Hello, good day mga boss. Kaya ulit ng DIY ko Rips. So ngayon, meron tayong dumating na package. So i-unbox natin to. Actually, kanina pa to dumating. Kaso nga lang di pa na-open. Kasi galing ako ng opisina. So ngayon lang nagkaroon ng time para i-open. No? So papakita ko sa inyo kung ano tong binili natin. Tapos lalagay ko na rin yung link nito sa description para doon sa mga interested na bumili rin. So na, no? Buksan na natin. So, ito yung mga accessories niya. So maganda siya, hindi ko expect na naka-styro pa siya. To make sure na hindi siya madadamage sa shipping. Yun. So, yung binili natin. Akrapovic. So, exhaust pipe to. Tignan natin, no? Kung may damage o wala. Uy, maganda yung pagkakaship nila. Miski gas-gas, wala. Yan. Oh, yung mga makikita nyo puti-puti, pagpagin nyo lang. Mukhang dahil dito yon sa styro. Pero, wala siyang gas-gas. Ganda. Yan. So, ang binili natin, 2-hole. Tapos, meron na siyang adapter. Yan. So, nare-remove naman to. Kung yung elbow nung binili yung pipe isakto dito, so pwede nyo tanggalin to. Yan. Yan siya. So, tingnan natin kung ano pang meron sa loob. Yun lang. So, ito yung pinaka-holder ng pipe. Yan. So, based na sa description nito, no, meron dapat tong kasamang DB killer. Yung parang silencer. Unfortunately, wala siyang nilagay. So, tatry natin i-report sa Shopee. Baka sakaling ipahabol yung DB killer or yung silencer ng ating exhaust pipe. Pero ito siya, maganda siya. So, hindi pa natin to may install kasi wala pa yung elbow. Hindi naman to plug and play dun sa stock na pipe ng NMAX version 2 natin, no? Kasi yung stock pipe nun, naka-welding yun, isang buo yun. Pagka tinanggal nyo yun, tanggal yung hanggang elbow. So, kailangan natin bumili ng elbow para dito. Yan. Pero maganda siya, no? Maganda yung pagkaka-welding sa kanya, oh. Saradong-sarado. So, hindi pa natin ito masa-soundcheck kasi hindi pa natin na-install dun sa NMAX natin. So, abangan nyo yung video natin ng installation nito. Yan. Pero maganda siya. Yan. So, unboxing lang naman to. Short unboxing lang. Tapusin na natin itong video natin, no? So, abangan nyo yung pag dumating na yung elbow natin tapos i-install na natin ito dun sa NMAX version 2 natin.